agkarayam ka. Oy, agkarayam ka taba kasi Mercedes. Ayan, so andito kami ngayon. Sabay-sabay kayo. Ayan, so dito kami ngayon sa Pimali, Pangasinan para dito i-celebrate ang golden birthday ni Ate Gay. So eto yung aming mga pinagagawa. Ayan, ito yung flowers. Flowers dito. Dito na ako, dito na ako. Oo, ngayon na. Flowers. Uncle! Ayan yung cake. Oh. Ano? Ano? Dalian mo yung... Uncle, kunin mo yung balon doon sa unahan. Balon dyan. May balon sa unahan ng kotse. Dalian mo, natunaw na yung cake. Ano ba yan? Struggle is real. Yan. Ito yung balon. Balon ko yan ah. Ito na ang groom ko. Ito na ang groom. So, okay. Oy, kunya. Wait, mauna kaya ako? Ako muna. Ako muna. Ako. Sige. Ay, ano ba yun? Nabasa ako. Aray ko, visit kayo. Kanta kayo happy birthday. Kanta kayo happy birthday. Nakanta tayo? Wait lang. Okay na? 1, 2, 3, go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Iiyak na yan. Woo! Bakit kaya? Happy birthday. Happy birthday! Ayan yung balloon. Oh, yung balloon ibalik mo sa akin. Akin yan. Yung gift, yung gift. Ay, yung ano, wait lang. Hindi ko na ako na. Ito pala yung cake. Hindi na siya mag-blow? Mamaya. Tita. Paano siya nag-blow? Bakit ka naiyak? Huwag ka iyak. Saglit. Ah? Para nagpapahiwatig ka gabi. Na? Sabi niya, kahit flower, di mo man ako mabigyan. Wow! Ang ganda ng flower! Uy, iyak na yun! Sabi mo nga, naglabaga na yung Bakit ka umiiyak, girl? Oh, kawawa! for next. Gutom na yan! Wow! Asan po? Ay, nandun pala yung I love it, Malay. Asan? Ayun o. Sino? Photo daw, tita. Daddy, alis ka muna dyan. Ganyan na lang.
alin? 1, 2, 3. Bakit against the light? O tayo, oo nga. Sino magpipicture, Uncle? Ganyan yung mga occasion. Are you happy daw? Yes. Super happy. Naiyak naman ako. Bakit ka naiyak? Ang ganda kayo ng balon mo, oh. Yeah. Ilaw yan sa Umiilaw. Ilawan mo nga yan. Ipailaw mo. Pindutin mo doon, oh. Doon sa ano. May ilaw na yan? Pailaw mo. mamaya yan yan tsaka yung cake niya. Yan, wala pa siyang picture sa balon. Oo, picture pa. Ang ganda. Saan mo ito nabito? Ha? Ay! Sa baha. Ay, susuot mo lang yan. Susuot mo lang. Ang ganda ng flowers. Ah. Kailan? Oh, dalahin na yun dito. So, kaya para yung ano ko. Tanggalin. Ay, mag-wish muna kaya. Ha? Wish? Message. Happy birthday, Mami. More birthday. Ikaw yan ah. Happy birthday, Tita. More birthday. Ingat ako. Okay. Tanggalin mo na yung face mask mo. Ben. Happy birthday, Tita. Sana, tumaba ka pa. Ikaw ko yun. Happy birthday, Mami. I love you. Mama, chuk-chuk. Ikaw. Thank you. First Kaya? time na may first time na may dream. Ikaw, Vince. Na may gift. Happy Let- birthday ano? ulit. Ikaw, Nay. Oh, hindi ko na-expect. Happy birthday. Ah. Miss ko sana, like man sa ako. Ang pa-birthday sa'yo, pero ang masasabi ko sa mga ako mo Naiyak naman ako. sa mga ako mo Lahat picture ni Nanay. Na, Uncle. Message. Picture ni Mami Happy birthday, kananan. Sapay ko na ta. Adupay nga tawon. Hintay pa nagrambak, hindi ka pa nagkasangan. Asan si Mami ko yung Kutugot na tumanan. Ay, tugot na kami tumanan. Happy birthday. Hindi. Happy birthday, Gay. May you have more birthdays to come. Okay na yan? Happy birthday, Ate Gay! 4 years to celebrate. I love you, Mua Chuchu. Asa si Heidi? Happy birthday, Ate Kay. I love you. All the best. Message. Happy birthday, Ate Gay. Sana pumayat ka na. Thank you. Yung isa sana tumaba ka. Ikaw naman, kumaya. dito ako para yung hangin sa Hey! Ay, sabi ko na. Picturean nyo dyan, nagbibideo ako. Oh, excuse me. What's this? Para yung sipos dito, sipos. Okay, Sa sige. gitna yung karne. Sige, sige. O, tanggalin mo kaya muna yan. Doon na lang muna sa kabilang table. Sa kabilang muna.
Sa kabilang table muna, na-picturean naman na eh. Sa mga carnivorous. Uy, wag kang tatabi sa amin. Bakit? Ayaw kitang katabi. Kaya katatabi kami dito kayo. Sabi kami. Yan ang mga tabihan niyo. Ay, tatabi ko si BJ. Kaya dito ka dapat. Naku, nandun si Haye. Si BJ. Tatabi ko si BJ. Ang nagata niya dito. Hindi. Mga karne. Crispy pata. Ay, oil na tayo. Ayan, no, nagpipicture na siya. Eh, dali na. Hindi sila kita. Pakita kayo. Nalami! Naka-smile ka pa yung orbit doon eh. Doon ka din sa kabila mag-start. Ay, mag-picture. Antay mo muna kami, ah. Sige. 1, 2, 3, smile. Isa pa. 1, 2. Hindi kayo kita, dalawang matanda na babae. 1, 2, 3. Isa pa. Yun. O, doon naman, doon. Para makita naman doon. Plastic na. Plastic. Dito ka nagsigot. Yan na. Birthday celebrant. Nico. Ay, ba't walang lemon? Meron dyan, eh? Dito ka pa, eh? Sige, sige. Dito ka na pala, nandito yung camera, eh. Okay, tanggal, ano mo. Iusok mo dito yung mga baso.
Uy, si Sam parang ano. Parang alam mo yung parang may asma, BJ, na... Yung mag-aano. Di ba nagkakaroon sila talaga ni JM? Ay, parang may mag-aaswa sila. May shortness. Nagaganon siya. Ginaganon ni Glenn yung... Ticket ko ah. Ano nga yung nahabol na hininga niya? Imagine kung di agitado, di ako mo yung one. Oh, yan yung regalo siya. Dakulon, malay mas maganda yung Baka dakulon. may kalukuhan tong ano nyo. Iba yung mga itsura nyo eh. Amoy boy. Oh, ito muna. Supot ko din to eh. Ilukatam nga min. Patingin mo. Patingin. Labas mo naman. Grabe naman kayo. Chinelas, magkasya ba sa'yo? Hindi mo yan. Kanina yun. Chinelas. My favorite. Havaianas. Ay, Adidas. Uy, parang... Kahon lang yan, kahon. Yan, parang ito. Baka white na ano mo nga. Rubber shoes. Pang duty, Ah, pang duty. Pang duty. Hindi, parang... Pang duty, alam ko yan. Chinelas. Sandals. Wow! Wow. Isot ko nga mo. Di ba size Ay, nako. 9 siya. Hindi, para sa akin yun. 9 na po. Kaya mo para may Wag mong tanggalin yung ano niya para may balik ng size. Tama? Oo, tama. 8 lang yun eh. Ano Basta naman. yung sapatos sa chinelas. Tama yan. Ay, very good. Usot mo pa yung isa, usot mo pa yun. Wow. Yes, I like it. Ang It's ganda. like, pang duty ko to. Oo, pang duty. Sa loob. In-order niya sa akin yan. Hindi, mura lang siya. Affordable. Ano yan? Balat yan. Leather yan, leather. Nice, nice. Galing. Pwede mo pang duty ganyan. Correct. Sa loob. Kasi kapag katakan, Oh. Ay, hindi ko alam kay Biz. SM ba, Biz? SMN. Dagupan. May... Nagda bagtit. Parang yung ano mo yan na yung... It's sa'yo. Parang yung... Sinasabi ka sa akin. Di ba may sinasabi ka sa akin? Ano yan? Rosales ka po mo. Ay, sinasabi niyo. Ana? Sa 25 din daw, sila din daw. Ano? Oy, umabot muna kayo ng 50. Bago kayo magkaganyan. Basta ang sinasabi nila. Hoy! Ano yan? Ganito daw pa Christmas na sa nila. Busog po, kung di mo yung mga kinain nyo. Ganito daw ang Christmas nyo. Auntie, dapat dito akong... Thanks. Gamitin mo yan. Siyempre ang swerte-swerte naman talaga natin sa Pag 50 ko na, ganyan din. Pag 50 ko.
kaming message sa magbe-birthday ng kanyang 50th birthday na si Abigail. Ready? Ready? Ready. Uy, dito kayo! Game. Dapat dito kayo. Dito tayo. Dito ka kaya. Diyan na kayo. Bakit? Ibabay kayo, bati na kayo ni BJ. 5, 6, 7. Irumi ko. Para sa nagdiriwang ng kanyang kaarawan na si Abigail Joaquin. Happy birthday!